Pulisya naka-full alert status na ngayong holiday season. Naritong report. Napapadalas na raw ang pagtambay ni Tess at kanyang mga kaibigan sa plaza ng Mangaldan, Pangasinan. Simula raw ito nang ipatayo ang mga Christmas attraction sa bayan. There's a lot of decorations na po, and then damang-dama na po yung Pasko. Lalo na po every hapon marami pong mga students and families po na nandito sa surroundings po. Maliban sa mga Christmas pasyalan, nakabantay rin umano ang kapulisan sa iba pang pampublikong lugar na madalas dayuhin ng mga residente at bisita. Nakataas na sa full alert status ang pagbabantay ng PNP ngayong holiday season. All leaves are hereby cancelled, and yung mga pag-alis-alis sa mga malalayong lugar, definitely hindi po papayagan yan in order to provide maximum deployment ng ating mga personnel in all places of convergence. Mahigit 3,000 na miyembro ng Pangasinan Police Provincial Office ang magbabantay sa pagsalubong sa Pasko at Bagong Taon. Iba pa rito ang karagdagang pwersa mula sa Police Regional Office 1. Asahan natin na libo-libo ang magbabantay para sa katahimikan po at kapayapaan ng ating pagsalubong sa Pasko at Bagong Taon. Bukod sa monitoring sa krimen at aksidente, naka-standby rin umano ang PNP sa pagresponde sa posibleng maitalang biktima ng paputok. Joan Punsoy, One North Central Luzon.